umaga po uh, Welcome back po sa aking channel Jologs Channel At kung bago ka pa lang po sa aking channel Huwag mo na pong kalimutang i-click ang subscribe At pakiclick na rin po ng notification bell Para po updated ka sa mga bago ko pang video na i-upload Maraming pong salamat Balik po tayo Uh, medyo interesting po ang ating topic ngayon kasi Actually ako po eh ano na Bali 15 years na po ako dito sa Italy At ang misis ko naman po ay 8 years Kami po eh Noong na, Hindi agad kami makapag decide Kung Kukuha ba o hindi Kami ng bahay sa Camellia. Bali, pinag-usapan po namin ni Mrs. Kasi, e, inanun muna namin kung kaya na ba namin o hindi pa na mag-avail ng bahay. Ngayon, napagkasunduan namin na gawin na kasi kailan pa, kung kailan matanda na kami, kung kailan hindi na namin kaya magtrabaho. At ito naman talaga ang pangarap namin. Natin, hindi lang siguro kami, pati, pati ka, yung ibang mga OFW. Kaya nga, nanging ibang bansa, lumalayo sa pamilya para masunod yung mga pangarap nila. Kasi tayo, may kanya-kanya tayong pangarap eh. Hindi, hindi naman, yung nga lang, iba-iba, siyempre. Pero kami mag-asawa, yun, ta, yun ang napag-usapan namin. Kasi kung magpa, iniisip namin kung magpapagawa kami ng bahay, halimbawa, bibili kami ng lote, doon kami magpapagawa ng bahay, kailan pa? Kailan pa namin masisimulan yun? Kasi hindi naman ganun kadali ang magpagawa ng bahay at bumili ng lupa. Kasi kailangan siyempre, bigla ang pera. Pwede rin kung sisimulan mo pa lang, huhulugulugan mo, parang gano'n din. Parang lumalabas na parang inutang mo pa rin yun. Na ipinagawa mo siya dahan-dahan, hindi rin biglaan. Ngayon, sabi ko kay Mrs. Bakit hindi pa tayo kumuha ng bahay sa Camellia? Kasi at least kaya naman natin maghulog na. 'Di ba? Kasi nga, syempre, parehas naman kami may trabaho dito. Di, yun na nga. Napagkasunduan namin na kumuha na kami. Yun ay ginawa po namin yun last 2018 pa. Bali, nag-start po kami na... Ano, nagpa-inquire po ako sa family ko sa Pilipinas na sabi ko, paki-inquire nyo nga doon sa Camellia kung kasi yung napagkasunduan namin ni Mrs. na kasi sa gitna kami pumuesto para fair kami uh, sa lugar niya at saka sa lugar ko. Kaya sabi ko dito tayo sa gitna oh, para fair. Ngayon, yun nga, nakakuha kami sa ano sa Camellia Santo Tomas, Batangas. Doon namin na piling kumuha. At yun, araw ng Sabado, pinuntahan ng family ko mother ko, father ko, at mga kapatid ko. Nagpunta sila doon para mag-inquire. Sabi ko mag-inquire nga eh. Actually, mas excited pa nga sila. Alam niyo ba nung araw na 'yon, nung araw na 'yon mismo nag-fill up na agad sila din doon. Kaya sabi ko, ah, sige, ayan na. Tuloy na 'yan kasi sabi ko nga kay misis, Uh, tayo pag nagsimula tayong kumuha dito. Ang atras natin ay abante. Kasi pag simula pag sinimulan mo Syempre ano, pera may pera ka nang bibitawan eh. Kasi yun nga pag kumuha ka ng bahay may may ano siya, may anong tawag dito? Reservation fee 'yon. Nag-reserve agad kailangan mo, pag kumuha ka, kailangan mo mag-reserve ka kaagad ng pera. Ganon dun eh. Ganon, yun ang rules nila. Para dun sa, sa, sa lot na kukunin mo. Di, yun nga. Bali yung una, ang kinuha namin is Dana Model. kopit na pinila pa ng mga nung kapat nung Cisco kasi siya ang ginawa kong ano eh siya ang ginawa kong front doon yung kapatid ko siya ang aking kasi kailangan pag nandito sa ibang basa kailangan may SPA ka doon na mapapagkatiwalaan mo pagkakatiwalaan mo siyang siya ang lahat na mag-aayos ng mga documents doon diyan nga nagpilap yung kapatid ko doon di sa makatwid naayos nung araw nung araw na yon naayos yung ano naka-avail kami ng house and lot wow house and lot na to di ba nung gabi napag-usapan namin ni Mrs. sabi ko parang ano parang hindi pa ako satisfied do sa kiruhan natin sabi ko nga kasi ako gusto ko kasi medyo malaki na, malaki ng konti medyo maluwag ganoon kasi yung unang inavail namin tamang tama lang sa isang family na siguro kung may isa o dalawang anak sakto lang doon eh ako kasi ang gusto ko yung medyo mas malaki pa honestly kami ni Mrs. wala pa kaming anak pero yun ang gusto ko eh di ba kukuha ka na rin lang sundin mo na ako na yung gusto mo at least wala kang pagsisisihan sa uli yun nga kinabukasan, tawag uli ako kay sister ko. Sabi ko, sis, pwede bang yung isang model na lang ang kunin natin? Pwede pa bang ihabol? Yun, tawag siya uli dyan sa agent, sa agent na kaibigan niya, kaklase niya daw yun dati. Tinawagan niya kaagad. At syempre, payboard din naman sa agent yun. Kasi parang noong di na, ang reserve namin 20k lang. Ngayon, sabi nung agent, o oh, sige, ka, pwede pa naman ma'am, kaya pwede pang palitan, sabi. Eh, sabi ko magkano ba yung reservation? Kasi wala pa akong, sabi nung agent, sa gusto, kasi yung model na gusto namin, medyo malaki nga, kaya ang reservation medyo mataas din. Kaya, sabi nung agent, ang reservation ay 40k. Actually, yung una, 20k lang. Kaya, na short kami ng 20k. Sabi ko, eh paano yan? Walang hawak si yung kapatid ko. Eh kulang kami ng ano kung magpapadala ako, 'di ba? Kailangan kailangan agad. Sabi ng manong agent, kasi nga syempre favor din nga sa kanya yon. Sige, sige sir, ako na lang muna ang mag ano, magdadaw ng additional 20k para ma-reserve na natin tong gusto nyo. Yun na nga, Nung araw na yon napalitan yung aming pina-reserve. Nakuha namin yung, is, yung bago, yung gusto namin, yung na uh, pag usapan namin ni Mrs. Bali, yung model niya, yung nga Freya. Freya model. Meron siyang uh, isa, dalawa, tatlo. Bali, limang kwarto. Salas, kusina, at meron pa siyang space sa kanan at mayroon sa harap kaya sabi ko sige ito na lang. 'Yon, nung araw na 'yon na approve kami dun sa gusto naming ano. Saya ako kasi syempre excited ako. At 'yun nga na avail namin yung model na Freya nung uh, nung kinabukasan. At ang um, down payment, ang reservation po ay 40 40k. At ang down payment po niya ay naka-apply ng 6 months. 6 months. Ah, 6 ah, months. Bali, kailangan naming mabayaran ng 6 months yung down payment na which amount is 600K. 600K. Bali, naging monthly po namin noon ay 55,000. 55K sabi ko medyo mabigat ah pero sige sabi ko kay Miss palakas loob kaya natin to yun nga habang nagbabayad ka ng down payment ngayon di siguro nakakaano na kami nakaka malapit na naming matapos yung down payment 4 uh, months 4 months naghulog na ng down payment nag-i-start nang i-construct yung bahay doon sa lote. Yun, yun ang isang ano. Mamaya, ipiplex ko dito yung mga kung paano sinimulan yung bahay. At saka ang kagandahan kasi nga nito pati, yung, postong, yung pwestong nakuha namin is nakapromo at ang lapit mismo sa guardhouse. Bali, unang bahay, pangalawa yung sa amin, yon bali pangalawa sa guardhouse mula guardhouse mula entrance nung nung camellia bali ano kasi sin eh phase 1 phase 2 doon kami sa phase 2 yon yan ang, yun ang pinaka ano, trailing parts kasi syempre eh, sinisimula na yung bahay. Excited kami lagi ni Mrs. kung ano ng update. Yun nga, sabi ko nga, ipe-flex ko mamaya dito kung paano sinimulan yung construction ng bahay, yung lote at yung pwesto. Makikita nyo dyan. Ilalagay ko dyan sa video, yung mga picture, kung paano sinimulan. At meron din tayo mga videos na i-upload dyan hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa ano year na ngayon, 2020. So, lumipas na ang two years. Kaya medyo mahaba-haba itong kwento ko. Pero ikukontinues natin yan. Wala tayong palalampasin, ipakikita ko sa inyo simula't simula hanggang sa kasalukuyan kung ano na yung situation ng bahay namin na kinuha. Ito po eh, ikinu i-share ko sa inyo, hindi po para ipagyabang ko kung anong meron kaming mag-asawa. Ito po ay eh, kaya ko i-share sa inyo para po maka inspired ng ibang mga OFW at maka-motivate maka-motivate na rin na rin. siyempre, yun na rin ngayon. Na kung gusto mong kung gusto mo 'yun, bakit kung sa tingin mo naman ikaya mo, bakit hindi mo pagawin ngayon? Bakit ipagpapa sa mo pa, di ba? gawin mo na ngayon kung kaya mo. Kasi sayang yung panahon tumatakbo, lumilipas. ba? Diba? Katulad namin, kami, yung bahay namin, kinuha namin, na-approve kami doon ng ano, ng... na-approve kami sa bank noon ng 12 years. Kasi gusto ko nga, mas mababa pa doon. Kaso, depende yun kasi, yun nga, ma-advance na ako sa kwento ididetalye ko sa inyo lahat kung paano nangyari Kung paano hanggang sa dulo Simula't simula hanggang sa dulo yun. Kaya medyo, sabi ko nga kanina, diba, medyo interesting yung ating pag-uusapan ngayon Yun nga At, syempre, hindi ko naman ma-upload yun sa unang upload lang Kasi masyadong mahaba Kaya ang gagawin natin dyan is part 1, part 2, part 3 Ganun na lang po kaya kung interesado po kayo sa mga sa video ito at gusto niyo pang makita uli yung mga susunod na pangyayari, paki subscribe na lang po at paki-click ng notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod ko pang video na i-upload. Ano po? Maraming maraming po salamat at sana po eh nagustuhan nyo ito at magugustuhan nyo. Siguro yung mga katulad ko rin na nag-i-interest at may gusto sa uh, tulad din kung anong ginawa namin, mabibigyan ko kayo ng tip pag pinanood nyo yung video na to. Kaya, hindi po, di, hindi po dito natatapos. Abangan nyo po ang mga susunod kong upload. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Ah, wait. <laughs> yung pictures at yung kung may video rin, ilalagay ko rin po dito. Yung sa simula. Kung paano inumpisan in in yung bahay. Okay? Maraming po salamat. Bye-bye. you